Okay, so hello guys. Today is Saturday and tinawagan ako ni Ninong Rad. Sabi niya kahuli daw sila ng deer. So punta ako sa bahay nila. At the same time, papapalitan ko na din yung papatulong ako magpalit nitong tires ko. Papalitan ko na ng winter kasi bumababa na yung ano dito. Yung temperature below 7 degrees na. So yun yung advice nila, if yung weather's below 7 degrees na, magpapalit na ng winter tire. So yun, ito nga pala yung gulong ko. Naka-rim na to lahat, so ikakabit na lang. And I got this in marketplace for $400. Now laki na ng tipid ko dito kasi kung sa rims pa lang would cost probably $1,000 and sa tires iba pa yun. So yun, makaabot. Wala may ani sa una guys. Wala yung ani si Oreo. So we're here at Ninong's place. Kahapon kasi may araw, naglakas-loob na ako, pinanood yung si Jessica Soho. Okay lang naman pala, hindi na nakakatakot. Ano yung parang kay Jessica Soho? So ito yung papalit ko guys, itong gulong na to. Papalit ko dito. Ito naman yung mga tools na need. Ito yung pangharang. Ito yung jack. This one. Okay. Diyan mo lalagyan dyan. Dyan. Yung may curve. Yeah. Yeah, that one. Right there. Okay. It has to be in the middle. Tapos yung jack paangat. Mamaya, huwag mo muna iangat lahat. Angat na ba lahat? Hindi pa. Good. Kasi luluwagin mo muna yung lug nut mo. Oh. You're gonna have to loosen them up first. Okay, Mamaya, so pwede mo na iangat. angat na. Naka-handbrake ka ba? Naka-park po. Okay. Uy, ito. Para salo lang. Pasalo. Kung bumaksak man to, ano siya, hindi ka mababaksakan. Tapos papalit to. Ano siya kaya to? Same size naman to. Yeah, pumasok na. Yeah. Pwede mo siya balik. A few moments later. Okay guys, so katatapos lang namin magpalit ng gulong. At dami kong natutunan. Actually, to be honest, it's my first time na nagpalit ng gulong ng kotse. Kasi meron akong kotse sa Pilipinas dati. Pero mura lang naman doon mag-utos ng tao magpalit ng gulong. Kaya dito, you have to do everything on your own. So papakita ko sa inyo yung resulta ngayon. Ito.
So ngayon naman, pumasok sila sa loob. Test drive ko lang. Tingnan ko kung ano yung feel ng bagong gulong. So tara, sama kayo. A few moments later. Okay, so ito guys, na-test drive ko na. Dito, di ko alam kung anong lugar to, pero gabi na. So, yan. Ayos naman yung takbo. Yan siguro mas makikita nyo kasi liwanag. Pero talaga, ang ganda. Ang ganda ng rim. Gusto ko yung ano mo. Fit mo sa kotse. So, balik na tayo doon. A few moments later. So, kabalik na tayo sa bahay nila Ninong. Wala pa ata sa JP kasi wala pa yung truck. So, hintayin lang natin. At I'll talk to you in a few minutes. A few moments later. Oo, dito na si JP. I'll be the holder. I'll be the beholder. Here, pre. I'll be the light man. Okay, so hello guys. Nakauwi na kami. Di ko na lang tinapos yung video. Di ko na sinama sa sa editing yung pagkatay nila nung deer na nahuli kasi parang bawal ata sa YouTube yun. Sobrang bloody. Hunting season kasi dito. Sa Canada itong fall time na pumunta sila sa gubat para doon mag-hunt. Yun yung yearly allowed na mag-hunt ng deer. After that hunting season, hindi na naman, bawal na naman. So I'm gonna end the vlog here. Thank you so much for watching. Thank you nga pala Ninong Rad for teaching me how to change the tires. And actually si Ninong Rad nung halos gumawa ng lahat. Yung isa lang yung talagang napalitan ko doon, but marami akong natutunan. Thank you so much. I appreciate that. And hangtod sa sunod nga video, amping mo tanan. Bye. You lifted me up, you sailed me away. The world keeps on turning, the struggles never end, but take on my